Hello guys, what's up? Welcome to sa YouTube Production. Nandito naman tayo sa ating panibagong reaction guys, no? So for today guys, magre-react tayo sa mga TikTok girls na yung Invisible Challenge sila, no? So akala siguro ng mga babae ito guys ay tayo mga manyakis, yung mga mukha wow na lang agad sa kanilang ginagawa, no? So kahit ganito yung pagmumukha natin guys, medyo manyakis, may hard to get din naman tayo, di ba? Kaya siguro ng mga babae ito guys, mapapawaw naman tayo sila. So bago natin umpisahan guys, subscribe muna kayo and hit that notification button para may mga updated kayo sa mga bagong reaction videos natin. So ngayon guys, umpisahan na natin yung pag-react dito. Let's go! 만개교 샤린강 Klaro-klaro yung mga yes, no? Okay. Okay girl. Okay, call me. Okay, naka-invisible ka. So ayun guys, no, nakita yung paniki dahilan ng coronavirus. So klarong-klaro. So sana girl, hindi mo na yung ginawa kasi lalong ko makalat yung coronavirus. Let's go. Alam nyo girls, kahit anong pagganyan nyo, itong mga manyakis na mukha guys, hindi basta-basta na dadali. Siyempre, choosy din kami girls. Lagi nyo lang kaming pinipicturan. Pag nakatitig sa inyo, sinasabi nyo manyakis, pero pag gwapo, jujuwain. LOL! Diba? Let's go. Yeah. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Nice effect. Hindi. Okay. Okay.
a trap. It's a trap, guys. It's a trap. Mm-hmm. Okay, okay. That was legitness. Oh my god. Stop your fucking lying. I believe I can. No! And his name is... Yeah. Okay. It's me, Mario! 미션 실패! 뭐야 씨발 개새끼야! 하이 이마 X같아서 못. Where the fuck I am? Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi. Wala pa rin, guys. So, ayun mga manyakis. So, yun yung invisible girls nila. So, para sa atin guys, hindi umobra. So, choosy pa rin guys, choosy. Kahit manyakis tayo guys, choosy pa rin, okay? Okay, hanggang dito lang tayo guys. And please subscribe and hit that notification button para ka-updated kayo sa mga bagong uploads natin dyan, no? So, sa mga Bisaya, diha nga daggo, mga bunguton. So, subscribe na sa YouTube Production here. So, signing out. Choosy. Choosy. Choosy.